Hello sa inyo mga my friend, magandang hapon. Ayan, nandito kami sa sa bahay ng bayaw ko. Ayan, ito yung bahay nila. And then ngayon ay magpuputol ako ng puno, mga puno nila. Yung aking asawa ay nagputol din doon sa gilid, nandoon. Ayun, nagputol lang ay puputulin namin yung mga kahoy na tumutubo para hindi na lumaki. Kaya nagpuputol kami ng puno. Hawakan mo to, Mark. Kaya, kasi tumutubo yung mga puno. Ayan, maingay. Natububo na. Blackberries, right? Yeah, may doon, blackberry, may red berries doon. Pakita ko sa inyo yung red berry. Dito mo yung anak ko. Maingay yung aircon. Pasensya na po at maingay. Maingay-ingay. At tatanggalin namin yung mga ugat na my friend, tatanggalin namin. O, Mark, iganyan mo na lang. Ah, sige, sige. Limutan ko yung tali. Bada, okay. Ayan, ano ba yun nakikita? Ayan, ganito yung trabaho. Ayan, kahoy to, kahoy, panggatong. Panggatong. Ala! O, diba ang lakas? Pwede pang Christmas tree. Ito. No, it's not. Ayan, Christmas tree. That's a maple tree. Pwede nga gawin Christmas tree You can cook it now. Let it boil until it gets soft. Aray. And then put a little bit oil. And that is your barbecue. Sige, luto na nga. Gusto mo na nganin ko na. Ayan. Ano ko? O, tikman mo. With me. This time. Yummy. No. But let's take a little bit, Sarah. Okay,
like it. Ito, pamalo. Pamalo to pang ganyan, pamalo. Very funny. Here. Take it. I don't want it. No. Para lang naglalaro. Hey, me. Bamboo. Looks like bamboo, Mama. I have a stick to whack you. Oh, stop. Where's your love? Just about the baby. I don't know. I never want the shrimp. Ayan. Hey, flowers. Flowers. Tanggalin ko yung mga weeds. Weeds. Do you want to see the sky? Look at this. Nice sky. Ooh, yeah. Trail's over there. Ayan. Pahingi mo na. Yan yung asawa ko. Puputol lang. Damo. Ano ang tawag dyan, mahal? Trimming? Trimming. Ano ang tawag dyan? Yung ginagamit mo? Nagte-trim. With trimmer. With trimmer. Ay, sorry mahal. Naputol. Punta ako roon sa likuran. Papakita ko sa inyo yung ano, may berries sila roon. Parang ano, anong tawag roon? Cherry. Cherry cute. May cherry cute sila rito. Cherry cute. Kasi maliliit na cherry. Dito ako sa kanilang likuran. Ayan. Ang dami kong bubunutin ng mga weeds. Yan. Yan yung kanilang likuran. Ayan, ang dami mga my friend. Grabe. Ayan, nakita nyo yung may kulay red. Ayan, berries. Berries yun, cherry. Cute cherry. Ayan, cherry. Cute cherry. Ayan, pakita ko sa inyo. Nandito na ako. Agre. Daming berries. Grabe, hinog na. Hinog na yung mga berries nila rito. Maliliit na berries. Ang cute. Ayan, sandali na. Mga berries. Ayan. Dito, hinog na ang dami. Ito, cherry, malaki. May cherry silang malaki. Ayan, oh, hindi pa nagbunga yung cherry. Wala kasi ngayon yung cherry. Patay yung cherry ngayon. Ito, yung maliliit na cherry. Ayan, maliliit na cherry. Tara. Ayan, ang dami. Oh. Ayan. Maliliit na cherry. Nasaan na yung iba doon? Ayun o, ang dami. Ayan. Dami cherry. Na cute. Ayan, oh, grabe ang lalak. Ang dadami. Madami bunga, cherry. Charang. Ano, hindi pa hinog. Ayan. Ayan, ang dami. Wow. Dito oh. Ay, mga rito. May blackberries sila dito oh. Blackberry. Yung aming blackberry ay yan, dami. Mga hilaw pa. Oh, look at this. Cherry, maliit. Ito mga hinog na. Ayun, madilim. Ay, ang dami. Grabe, oh. Wow.
Ayan. Doon, ang dami ron. Cherry. Cherry maliit. Cherry cute. Yung mga malalaking cherry, wala. Kasi umulan. Allergic sila sa ulan. Pag naulanan, matatanggal yung mga bunga. Kaya wala. Itong maliliit na cherry, kahit ulan, bagyo, ayan, meron pa rin. Hindi natatanggal. Hindi sila maselan. Yan, ang dami. Magbabarbecue kami, magluluto kaming barbecue dito. Dito rin kami kakain. Ayan. Magpuputol pa ako ng mga kahoy na umusling para hindi na lumakit ng tuluyan. Ayan. That's it for today, mga my friend, ang aking vlog. Ayan. At ako'y magpapaalam na, mga my friend. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, and share. Ayan. Thank you and bye-bye.